Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Matibay na pakikipag-ugnayan ng mamamayan laban sa krimenang itinataguyod ngayon ng Pangasinan PNP matapos opisyal na isinagawa ang kick-off ceremony ng 20th Police Community Relations Month sa Lingayen. Realize po ng community na hindi lang trabaho ng mga pulis ang crime prevention and crime solution. Kasama po sila. Dahil sila po ang most affected, mas in-involve po natin ang community. Nagsilbing panauhing pandangal sa naturang aktibidad si Honorable Silverio Alarcio Jr., Mayor ng Lawak, Pangasinan. Siya rin ay ginawaran bilang Most Outstanding Local Chief Executive sa Pangasinan. While we are about to celebrate the PCR month, which means that we have to enhance, we are to improve our community relations so that we could serve better the community. Forget yourself, forget your personal agenda. Tumanggap din ng pagkilala sina Police Superintendent Christopher Abrahano, Chief of Police ng PNP Dagupan bilang Outstanding Senior PCO of the Year, at si Police Chief Inspector Ryan Manongdo, Chief of Police ng PNP Posorubio bilang Outstanding Junior Police Commission Officer of the Year in Police Community Relations. Ito ay magandang recognition sa amin at ito po ay malalaman po ng ating mga kapartner dito sa munisipyo natin na nagbunga yung pagbibigay nila ng tulong sa atin at suporta at pagtitiwala sa kapulisan ng Posorubio, Pangasinan. Naging matunog ngayon sa mga social media ang pagsasabatas ng legalidad ng same-sex marriage sa Amerika. Ang ilan sa mga kababayan nating netizen ay nagpakita ng suporta sa pamamagitan ng paggamit ng rainbow color sa kanilang mga profile picture sa Facebook. Dahil dito, inalam ng Pangasinan Watch ang opinyon ni Brother Jeffrey Segovia ng Kabataang Katoliko tungkol sa mga pinapakitang suporta ng ating mga kababayan. It inspired yung mga LGBT community dito din sa Pilipinas to fought for the same rights. And we have to clarify na it is not against LGBT. It's just against yung pinaglalaban nila yung same-sex marriage. And we know as Catholic, we were taught even when we were young that marriage is for a man and a woman. Umani naman ng samot-saring reaksyon sa Facebook ang larawang ito kung saan makikita ang dalawang lalaking nakapako sa krus. They are fighting for their cause at the expense of mocking our religious belief, our Catholic belief. Kung may mga ginagawa silang ganyan sa ngayon na pinaglalaban pa lang ng mga iba ang kanilang lugar, ano kaya may expect natin given na yan ang nakikita natin bago pa man din ibigay sa kanila yung mga hinihingi nila. Facebook, YouTube, Twitter. Ilan lamang ang mga ito sa madalas na pinagkakaabalahan ng mga Pinoy kapag nakaharap sa kanilang computer at mobile screens. Likas kasi sa kulturang mayroon tayo ang makipag-ugnayan at alamin ang mga nangyayari sa paligid. Inilunsad ng website na Mashable ang unang social media day noong 2010. Kinikilala umano nito ang kahalagahan ng social media pagdating sa pandaigdigang komunikasyon. Simula noon, idinaraos na ito sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Pilipinas na binansagang social media capital of the world, tanging Pangasinan lamang ang nag-iisang local government unit na nagdeklara ng Social Media Day. Kaya naman sa pangunguna ni Governor Amado T. Espino Jr., binigyang bisa ang Executive Order No. 58 Series of 2015 na idinedeklara bilang Social Media Day sa lalawigan ng Pangasinan ang ika-30 araw ng Hunyo. Sineselebrate po ito hindi po dahil sa high-tech na po ang mundo, kundi social media is not about the technology, but it is about the people. Kung wala po ang mga tao sa social media, hindi po ito mag-click. And social media is the new norm for communication. Isa na namang batang kampyon sa larangan ng chess ang pinarangalan ng Sangguniang Panlalawigan. Ang local chess champion na si Samantha Glory Vita na tubong Rosales, Pangasinan ang nagrepresenta sa bansang Pilipinas noong 16th ASEAN Age Group Chess Championship sa Singapore at nag-uwi ng gintong medalya at 3 silver medals. And I've been informed by our Principal Secretary compiling a list of all the Pangasinen's winners in the Southeast Asian Games aside from the young cyclist who was commended last week so that we can in turn honor all of them.
Bagamat 13 taong gulang pa lamang, si Revita ay umani na ng titulong Woman FIDE Master. Sa ipinasang resolusyon ng sanggunian, tinukoy ang kanyang mga tagumpay sa larong chess bilang magandang halimbawa sa mga kabataan sa Pangasinan. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.